Hello guys, ayan. So maraming nagtatanong sa atin kung paano nga daw ba mag-register sa DTI ng kanilang business name. So ang gagawin nyo lang guys ay i-visit nyo lang yung website ni dti.gov.ph and then mapupunta kayo sa website niya. And then scroll nyo lang sa baba and may makikita kayo dito ng tatlong options: trabaho, negosyo, and consumer. Ang i-click po natin or ang pipiliin natin ay si negosyo and then select lang po natin si apply for a business name. And then lalabas na po tayo dun sa bnrs.dti.gov.ph website. So meron ditong summary kung paano mag-register. So first is apply for a new registration, pay the registration fee, and download your certificate. Ayan, so sabi nila, di na kailangan daw lumabas at pumila dahil kayang-kaya na online. So, mas madali at mas mabilis ang pag-register ng inyong business name. So, ang registration naman fee po natin dito ay for barangay is 200 pesos. Kung city or municipality naman po yung scope po ninyo ay 500 pesos. Next po is meron din po tayong for regional 1,000 and for national is 2,000 pesos. Meron din po siyang additional 30 pesos for the documentary stamp tax. Ayan, kapag may concern po, you can call them sa kanilang contact number. Ayan, so close lang po natin yon and then i-click lang po natin si register now. Ayan, so meron po tayo ditong terms and condition na kailangan po nating i-accept. And then, ito na po yung owner's information na kailangan nating fill upan. Ayan. First po is, are you a stateless person? No. Are you a refugee person? No. Citizenship, so syempre, Philippines. And then, pangalan po ninyo. So, dahil ito po ay tutorial, so lahat ng information na ilalagay ko po dito ay hindi po totoo. Ayan. For example, de la Cruz. Okay. And then, yung date of month, for example, June. And then, civil status, lahat po ng may mga naka-asterisk, ibig sabihin po ay required po natin siyang fill upan. Or fill out. Ayan. So, next po is click lang po natin yung proceed. Sorry, wala pala akong middle name. Okay. Next is for business scope. Pipili kayo dito kung saan po ba yung scope ng business po ninyo. Kung maliit pa lang po yan, bago pa lang po kayo nag-online selling, so sa barangay lang po muna. Kung malaki naman na po yung business ninyo, so sa city or sa municipality. So sa akin po, pipiliin ko po sa barangay po muna. Next po is region, kung saan po kayo nakatira. Ayan. Or kung saan po yung sa business po ninyo. For example po, Calabarzon. Ayan, dominant name, ito po yung pangalan po ng business po ninyo. Ayan, so i-register po natin yan. For example, and then, business name description, ano po yung type po ng business natin. For example, online. Ayan, online shop, J&M Fashion, online shop. And then, check po natin yung name, availability po niya. Ayan. And then, click lang po natin si dominant name and i-validate po natin yung business name po natin. And so, intayin lang po natin na lumabas po yung status na result not process. Please click the check name availability button. So, i-click po natin ito. Ayan. Again po, i-validate po ulit natin yung business. Ayan. So, word register na daw po si J&M. Ayan, may field po tayo. Yung iba naman po pass. So, papalitan po natin to. Ayan, for example,
NM. Check po natin yung availability po ulit niya. Validate business name. Yan. Kapag may mga field po, ibig sabihin po, either may kapangalan po kayo or hindi na po pwede yung ganong pangalan ng business name. Ayan. So, check po natin. Ayan, pass na po lahat siya. And then, kapag okay na po yan, i-click lang natin yung next. And then, meron ditong summary ng information na nilagay po natin. So, click lang po natin yung yes. Ayan. And then, ito po yung reference code po ninyo. Kailangan nyo po yung isulat. Tandaan po natin siya kasi yan po yung reference code po ninyo sa lahat ng transaction po ninyo. And then, click continue lang po. Ayan. And then, business address. Ayan. Lalagay nyo po phone number. So, 0912345678 9. Ayan. Ang init na guys. 24681 11. Okay? And then, email address, kailangan nyo din siyang ilagay. For example, ayan, owner's din, hindi naman siya required, pero pwede nyo naman din siyang ilagay. Ayan. And then, residence address, kung same lang yung address niyo sa business address niyo, pwede nyo naman siyang i-copy para hindi na kayo mahirapang mag-type ulit. And then, dito sa other details, so pwede hindi na po natin siya i-fill out. And then, click lang po natin yung next. Ayan. And then, after that, ito na yung summary ng finill-upan natin. I-click lang po natin ulit yung next. So, make sure po tama po lahat ng nilalagay po nating information. You will not be able to change any details once you click the confirm proceed button. Click lang po natin si confirm and proceed. Ayan. So, andito daw po, lahat daw po ng information na pinilapan po natin ay kailangan daw po tama. Ayan. So, proceed po. Okay. So, ito naman po yung payment po natin. Sa mode of payment, meron po nakalagay dito, reference code, application name, citizenship, processing fee, documentary stamp. Ayan, pwede po tayo magbayad via GCash, your Visa Mastercard, Paymaya, Land Bank, under link.biz, and over the counter, meron din po tayo DTI or teller at sa Smart Padala po. Ayan, so hindi ko na po ito ipo-proceed payment kasi ito po ay tutorial at yung mga information po na nilagay natin ay hindi po siya totoo. Okay, so ito po yung summary po ng transaction fee kapag magbabayad po kayo sa iba't ibang payment options. Ayan. So, yun lang guys. Once na nakapagbayad na kayo, may marireceive kayong email sa inyong email address na inilagay nyo po kanina. Ayan, so you can download it and pwede nyo pong i-print yung sinend po sa inyo na PDF file. So, yun lang guys. Thank you at sana marami kayong natutunan kung paano mag-register ng inyong business name.